Vigil daron bay. Aman bay? Namatyan. Namatyan? Oh, Vigil? May ko vigil sa namatay na kung kasing-kasing. Sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakita. Bay, kay tugma. asa man? Suba, naligo. Maligo? Oh, Pag ani ko katunga sa nalumos na kong gugma. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak ka lang palagi, gusto ko nang lumisa. Paano bang magmahal? Ilang Nung putol-putol na yung tingog bay. Ah, putol-putol ganin na yung feelings para sa kuha. ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap ang hanap-hanap para di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Di ko kaya ko ay iwan mo. abay, buang ora ka? Kabuangon? Dugay naman nabuang kong gugma para sa iya ha. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Mga bay. Aw, sorry ka dungdong pala. Hasta tagay, pasahon ta. Yan ang pag-ibig ko, tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako. Anong gadali man ka? Maghubog ka? Hubgong ginako kasing-kasing, wala pag-asa. O ang isang